Hi Sisi! So isang box natin is 250 grams na po yung laman niya. So ang active ingredients natin, centella, hyaluronic acid, AHA, collagen, at red algae. Ito yung itsura niya sis pag inopen yung box. Ayan. So meron siyang case sa loob para hindi maalog sa biyahe. Ayan siya. So 250 grams yung laman niya. So sobrang laki niya. Tsaka mabigat siya. Pag inopen natin mga sis, meron na rin siyang libreng spoolie. So may takip din siya pag inopen natin at na itsura. Isang scoop lang yung kailangan natin sis for face and neck. Magagamit mo siya for 3 months.